I've been crazy.
Tapos tutuloy kami sa baba ko lang pala. Ano yung ibang sa kayo yung business na ano yung pa yung ikot? Ilak. Ano na yan? Dosi po yun? Dito. So, brownies, lemon flour. Para sa mga kuha, sabi ako, so, nakikita tayo nakapilugin. Okay. Makuha din. Ano po yun? Sabi na yan. May ganda. Enjoyment of fun. It's not that for Ayaw lang tingnan kung kompleto ng parts. Wala. binili lang nila. Binili lang nila. Ako na yung buksan. Dapat hindi ko lang ibalik pa ganito. Ay, pag kumahan ba? Lang siya. Tama yun. Tama yun, sige pa. Ay, tagpa sa iba. Hindi, salita ng dilig. Pang na yan. So, ano ba? Hindi mag-pasa ng dilig. Saan na likod? Pwede mo ba yung purpose niya? Dito na. Saan na? Ibawa pag pinag-alam mo kaya kung nasa sa dilig. Sa likod. Tatapan pala niya yung ano. Kausap dito yun. Tatapan niya pala yung ano. Okay na yan. Isagad mo na lang kuya. Pwede naman dito. Hindi lang ako. Isagad mo sa ito. Hindi lang ako sa akin. Hindi naman sasaksak niya. Kaya, isang mo ulit ako. Hindi ko papunta doon.
Yan o, napasok. Pag pinagsabi ko sa tao, sa ST. Tingnan mo. Baba mo na kanita. Baba na kanita. Go pa to. Go pa. Yung tadi ini mama dan kita kan. Masih ada lagi. Tapi Ay, ganun mo. Wala na. takut dia